Hi Taurus, ito po yung mensahe sayo ngayong araw. Keep in mind po na this is a general reading, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Tignan po natin ano yung mensahe sa iyo. This is for you Taurus, number 44, woman holding a coin. Meron tayo dito'ng number 23, all tied up. At meron tayo dito'ng number 37, third chakra. This is solar plexus chakra. Okay. Okay. Meron kayong ano, woman holding a heart. So some of you hindi pa rin kayo nakaka-move on from your ex. Taurus. But you have this power. You have your third chakra. Yung third chakra mo is active. Or sabi natin na healed yan. So you have this warrior energy for some of you Gagamitin nyo yung pagiging warrior nyo, Taurus. Hindi sa pagbabago, kung hindi sa pagbabalik sa taong to. Or gusto mo na bumalik yung taong to sa'yo, or makipagbalikan yung taong to sa'yo. You have that eagerness na gusto mo maging kayo ulit. But for some of you naman is gagamitin mo yung power na to para mag-transform into something better. So, papakawalan mo yung sarili mo dito. Oo, mahal mo pa yung taong to, mahal mo yung trabaho na to, pero kasi hindi na siya nakakabuti sa'yo. Wala nang growth na nangyayari, wala nang pag-usbong, wala nang progress. So, bakit mo pa ipipilit yung sarili mo dito sa trabahong to or sa taong to? Tignan natin kung ano pa yung mensahe sa'yo, Taurus. Ano pa po yung mensahe natin for Taurus Spirit Guide? Taurus. Mensahe pa po natin kay Taurus pagdating sa kanyang career. Mm, 'di ba? Pagdating sa kanyang finances magkasunod 'no. Oh. At pagdating po sa business, pagdating sa Love Life, 'di ba? Bugbog sarado ka dito, Taurus. Meron kasi tinuturo sa iyo si Universe, kaya lang ayaw makinig ng iba sa inyo, napakakulit nyo talaga, kaya paulit-ulit, nagiging cycle tuloy yung nangyayari sa inyo. Iba-ibang faces lang ng tao yung namimit nyo, pero pare-parehas ng ugali. Kaya tanong yung sarili niya, bakit po ganun yung mga nakakarelasyon ko? Iba-iba po sila ng zodiac sign, iba-ibang tao sila, pero pare-parehas po yung nangyayari sa relationship namin, para parehas po na doon na uuwi. Kasi nga, hindi mo na tututunan yung lesson na binibigay sa iyo ni universe kaya ganyan So pagdating po dito sa iyong career, so meron tayo dito ng the tower. Some of you, pwedeng bigla kayong mawawala ng trabaho kahit na mahal na mahal niyo yung trabaho na to. Pero alam mo yo, may mga hindi inaasahan na pangyayari na will leave you devastated. So be ready, be prepared, Taurus parang sabi nga, nothing is permanent dito sa mundo. So, huwag kayong magpakasigurado kahit nasabihin natin na maganda yung career mo, maganda yung performance mo dito sa trabaho mo, huwag kang magpakasigurado. Kailangan maging handa ka. At pagdating po dito sa iyong finances, meron tayo ditong death card. So, may new beginnings, pwedeng meron kayong bagong pagkakakitaan. Mm, mm May bagong simula sa inyo dito. So, some of you, naka-move on na kayo dito sa mga heartbreaks, dito sa mga losses nyo. So, nakakabango na po yung iba sa inyo. Unti-unti. Unti-unti lang. Unti-unti, makakarating din kayo don Pero, pahalagahan nyo na po talaga yung inyong mga finances, yung inyong mga pera. Talagang budgetin nyo na siya, Taurus. Okay? At pagdating naman dito sa business mo, meron tayo ditong the hermit. Some of you, matagal na po kayo dyan sa industry or dyan sa business nyo. And kilala na po yung pangalan nyo. Sabihin natin, dyan sa lugar nyo, pag sinabing, um, kung na, pag sinabing cake, ah, doon sa ano, ah, okay, ano, oh, kilala na yung pangalan nyo. So, pagbutihin nyo pa po lalo, Ewan ko kung may nagbabalak na ditong mag-retire, ipapasa nyo na yata sa anak nyo o ipapamana nyo na yung inyong negosyo. Oo. Parang gusto nyo na magpahinga ba? Mm, -mm. <laughs> Siguro ano na din, alam mo yung demand and also kasi po 'di ba baka yung iba sa inyo medyo ayun nga medyo may edad na kayo diyan na kayo nagkaedad sa inyong negosyo. So parang hindi kayo makasabay ngayon sa sa technology. So baka ito nga ipapasa nyo sa anak nyo kasi baka mas marunong sila, mas mamamarket pa nila ng maayos yung iyong business. yun yung nakikita ko dito, Taurus. Okay, pagdating naman po sa love life mo, meron tayong nine of one. Some of you may nag i po sa inyo. Pwedeng hindi ka kinakausap ng taong to pero ini-stock ka niya. Taurus. Meron tayo ditong hand of cards. Okay, gusto ka palang kausapin. Gusto niya mag-take ng risk pero tinatansya niya kung <laughs> kung kamusta ka ba. Ano, ano. Alam mo yun, nag-overthink siya eh. Iniisip niya kagad yung worst pag kinausap ka niya, pag nag out siya sa'yo. Tignan natin. Pwede rin na ikaw to, iniingatan mo na yung sarili mo. You know, Binabantayan mo na, naglalagay ka na ng walls na para pag uh, kinausap ka ng taong to, hindi ka agad bibigay. Hindi ka kaagad niya mauuto. Taurus. I wonder if you are happy without me. So, yung taong to, ayan. Iniisip niya, masaya ka daw ba na wala siya sa buhay mo? Or baliktad, baka naman ikaw yung nag-iisip niyan towards your person or towards sa taong ito So ilang lang po yung mensahe sayo Taurus maraming maraming salamat and see you again on my next video bye bye and more blessings to come Hi Virgo ito naman po yung mensahe sayo ngayong araw keep in mind po na this is a general reading so hindi po lahat ay makaka so be open minded Happy family, number four. So, stay lang sa bahay yung iba sa inyo. Virgo, baka magluluto lang kayo or magluluto yung parents nyo. Number 30, the garden and the gate. So, madaming blessings na paparating sa'yo, Virgo. Broken heart. Ah, nililibang mo yung sarili mo para hindi mo maisip to. Some of you naman, natatakot kayong mag-move on. Parang hindi pa talaga kayo ready. Huwag niyo pilitin yung sarili niyo if hindi pa kayo ready mag-move on. The garden and the gate. Di ba May gate, may harang. So, mayroon kayong pinipigilan na emosyon dito. Or mayroon kayong pinipigilan na blessings na pumasok sa life nyo. Some of you, um, parang hindi ko alam kung kinokontra nyo ba yung isip at puso nyo. Or nagkokontrahan ba silang dalawa? Tignan natin. Career, finances, business, and love life spirit guide Queen of Cups. Okay, pagdating po dito sa iyong career Virgo, ayan Two of Cups, so very ah uh, maganda po very balanced yung iyong career actually. Feeling mo family yung turing sa'yo nitong mga kasamahan mo sa trabaho. Masaya lang kayo. Di ko alam kung may retreat kayo na gagawin. Okay, at pagdating naman po dito sa iyong finances, meron tayo ditong the chariot. So, kontrolado mo. Pwede pwedeng eto din yun, no? Ang daming temptations na lumalapit sa'yo. Ang dami mong pwedeng pagkagastusan. So, maybe, um, Virgo is magstay ka lang sa bahay ngayon. Eh, pwede rin naman yung iba sa inyo, may mapupuntahan kayo or may pupuntahan kayo. Pero, kontrolado mo yung finances mo. Pwede hindi ka magdala ng maraming pera ngayon para hindi ka rin mapagastos. Okay, so kontrolin nyo lang po yung inyong kaperahan. Yan yung sinasabi sa inyo ni Universe. At pagdating naman po dito sa inyong Uh, business, meron tayo ditong The Magician wow, alam niyo kung nagmanifest kayo uh, Virgo nitong mga nakakaraan, unti-unti na yung nangyayari hindi nyo lang masyadong na-appreciate pero yung mga minanifest nyo, nakikita ko is unti-unti na siyang nangyayari oo, siguro kasi naano siya eh, nagiging balance siya, or sabi natin, ang mas natatandaan mo is yung mga struggle mo dito sa business mo pero actually, kayang kaya mong i-pull out yan eh yung mga ano yung mga struggles Oo, at mag-focus ka doon sa mga blessings na dumarating sa business mo. Madami pa, lalo pang dadami yung blessings, sabi natin. Lalo pang dadami yung sales mo. At lalong dadami yung nagtitiwala sa'yo at sa business mo. Virgo. At pagdating naman po dito sa love life, ayan o, ba diba? Meron kayong tinitingnan dito. Broken hearted nga po yung iba sa inyo. So, could be meron kayong namimiss. Pwedeng yung family nyo, namimiss nyo na yung family nyo. Could be malayo kayo sa inyong family. Tignan natin. Gusto nyong umuwi pero alam nyo na madami kayong gastusin, madami kayong responsibilities. Heart with a key, meron kayong hinihintay dito. Coffee cup, mukhang, maha wow, mukhang magkakausap kayo ng taong ito kung sino man itong hinihintay mo. Magbibigay pa to ng second chance or maybe pagbibigyan nyo pa parehas yung tinitibok ng puso nyo. Parehas kayo nang nararamdaman dito. Mutual pa yung nararamdaman nyo. Tignan po natin. This is for you Virgo Ano po yung nafe-feel ng person mo Hindi nafe-feel Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo Ano yung gusto sabihin sa'yo ng person mo Virgo Think of your person Virgo Tignan natin ano yung gusto niyang sabihin sa'yo I wish I had treated you better O oh, nagsisisi to o oh. So gusto ka niyang kausapin Gusto niyang humingi ng sorry sa'yo So ma marunong magpakumbaba tong person mo alam niya yung nagawa niya sa iyo and mo ina-acknowledge niya yon. Okay, so yun lang po yung mensahe sa iyo Virgo. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye po and more blessings to come. Hi Capricorn, ito naman po yung mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na this is a general reading so hindi po lahat ay makaka -relate. so be open-minded. Tignan po natin ano ang mensahe sa iyo. Meron tayo ditong journey number two. Meron tayo dito third chakra. This is solar plexus chakra and yin and yang. So, ayan po. So, meron tayo dito journey and third chakra. Mula kay Archangel Chamuel. So, pwede po kayong humingi ng guidance kay Archangel ah uh, kay Archangel Chamuel. Okay? So, ayan, solar plexus chakra na naman po ang lumabas para sa inyo. Mm -mm. So, maybe, hindi ko alam kung ano ba, uh, bloated ba yung feeling nyo? Pero kasi, uh, balance naman po yung inyong uh, third chakra. Okay, nakikita ko nagiging palaban kayo dito, Capricorn. Ayan o, meron kayong itatake na new path Mm, paalis po yung iba sa inyo. Pwede magta-travel kayo. Pwede mag-travel kayo abroad for business or kung hindi business yan, for your career. So, meron tayo dito yin-yang. So, very balance. Okay. Very balance yung iyong kaisipan. Mind, body, and soul. Balance sa'yo ngayon, Capricorn. So, ayan lang. Make sure, siguro uminom kayo ng gamot. Baka kasi mamaya, it's either ihi kayo ng ihe pag nagta-travel kayo. O kaya naman, ayan, sumakit yung chan nyo. Or alam niyo magkaroon kayo ng LBM. So, ingat lang din kayo sa mga kakainin nyo ngayong araw. Kung saan man kayo pupunta. Ayan, ingat kayo sa mga tinatry yung new foods. Baka masira yung chan nyo. Tignan po natin. Very excited ka naman dito sa pupuntahan mo. So, yung number mo pala, yung lucky number mo ay 237 and 22. So, tignan natin pagdating sa iyong career. Meron tayo ditong 2 of 1. So, di ba? Meron talagang pag-travel sa iyo dito. Finances. Business. Puro ones, ano? At pagdating naman sa love life, meron tayo ditong eight of pentacles. So, palaban ka talaga dito. Yan yung nakikita ko sa iyo, Capricorn. Pagdating po dito sa iyong career, so meron tayong two of one. So, may mga pinaplano ka talaga dito. Some of you, iniisip nyo na wala talaga dito sa Pinas yung inyong uh, swerte. Hindi nyo talaga maaabot dito yung pangarap nyo. So, tignan mo, hawak-hawak mo yung globe dito. So, pwede po talaga na magta-travel kayo abroad o kaya lalayo kayo dyan sa inyong lugar. Yan, pinag-iisipan nyo na to. Pwede naman na hindi nyo pa to i ngayon, but some, sometime in the future nyo ito i consider pero nako-consider niyo na siya pala ngayon. Pero hindi pa kayo gagawa ng action, some of you. Pwedeng may inaayos pa kayo, ganyan. Pagdating naman po dito sa iyong finances, meron tayo ditong Nine of Wands. Uh, Capricorn. So, napakaganda din naman po ng finances nyo kasi iniingatan nyo talaga siya. So, very aware kayo sa, nanang, sa nangyayari sa finances nyo. Alam nyo kung saan siya gagastusin. You know? medyo ano lang kayo dito. Hindi ko alam kung kailangan nyo na bang bumili ng bagong damit. Ayan, para mas maging presentable kayo. Yung iba kasi sa inyo, parang lumalabas kayo ng bahay na wala kayong care sa sinusuot nyo. Wala kayong care kung ano ba, ano yung suot nyo, ganyan. Basta ang mahalaga sa inyo is nakakapag-provide kayo sa inyong family. Pero kasi, kailangan mo din pagandahin. You know, kailangan mo talaga maging presentable. So, wag nyo naman din pong pagkaitan yung inyong sarili. Oo. wag nyo naman masyadong tipirin yung sarili nyo. wag nyo i-deprive. So, pagdating naman po dito sa iyong uh, business, meron tayong three of one. So, napakadami mo pa ding plano pagdating sa iyong business. Some of you, kung ano yung pinaplano nyo dito sa career nyo or Ayan, kung ano yung plano nyo dito, eh may kaugnayan talaga yan sa inyong business. So baka gusto nyo mag-business, kaya gusto nyo din na umalis ng bansa para mas makapag-ipon kayo at makapag-start kayo ng business soon. Sa of naman po, ito kasi is pag-expand to. So kung meron din naman kayong, para kayong may hinihintay dito, sabihin natin na isang pwesto. Okay, may papaalis na dun sa pwesto na yun. So, hinihintay mo kung kailan aalis yung taong yon para makalipat na kayo at para uh, Capricorn, uh, maupahan mo na. Ikaw na yung mag doon sa property na yon. So, parang nakikita mo kasi as good opportunity to. So, meron talaga kayong hinihintay dito. Okay. Ayan o, oh, red and, hindi ko alam kung red or orange eh, And green. So, di ba Money and happiness. So, pagdating po sa inyong career, sa inyong finances sa inyong business talaga naman na magiging okay po kayo basta wag lang kayong matakot sumubok ng mga bagong bagay maging ano kayo experimental maging adventurous kayo pagdating sa inyong mga plano parang wag kayong magstick doon sa iisang direction lang okay gawa kayo ng ways para mapabilis yung paglago ng business nyo, ng inyong kaperahan alam mo yon maging innovative kayo Pagdating naman dito sa, sa yung love life, meron tayong eight of pentacles. Tingnan natin. So, soulmate. Wow. Soulmate connection. Ayan, napakadaming dapat i-work out sa relationship nyo. Eh, nakikita ko naman parehas kayo ng person mo ng gusto. Parehas kayo na mas gusto pang tumagal itong relationship nyo. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Tignan nga natin. Baka mamaya meron siya mga hindi nasasabi sa'yo ng personal. Pwedeng may nanliligaw din sa inyo. And yan, no? Oh, Capricorn, baka soulmate nyo na po yan. So, give chance. ba diba? Maging balance kayo. Huwag kayong matakot. Huwag kayong masyadong magpakain dun sa dilim. Sa takot. I love you. Oh, mahal ka daw nitong person na ito. Di ko alam kung madalas ba yung sinasabi ng person mo. Or, nahiya siyang sabihin yan sa'yo. Pero nakikita ko sa person mo, ma-effort siya. Hindi ko lang alam kung masalita ba siya na tao. Yung expressive ba? Okay, Capricorn, yan lang po yung mensahe sa'yo. Maraming maraming salamat. And see you again on my next video. Bye-bye po and more blessings to come.